Jay! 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 Tyrone! Tyrone! Dili, lain po na siya. May na footwork. Yang na pamba. No. Ano po mangko ni Juan? Ano bigo na siya? Awan doan ni Mayo. Main ni bata mo doon? Main ni puwa? Oo, region na, may footwork. Huwag pakyaw ba, bulikay. Oo, ay, pamangko ng Milan. Good. Paano, pamangko ng Milan, Milan, nagablo. Ito, knockout power, kare kay gold medalist. Palarong, gold medalist puwa. Oo, gold medalist ba na dyan? Gold medalist na last year. Gold medalist ba na dyan, Day? Gold medalist na last year, anak at yung pangkod. Ito, knockout. Ito, knockout. Last year, gold medalist. Kaya na footwork. Yan po kinagkuha. At time siya ni. Ayaw mo duwa. Ayaw mo duwa ni si Tyrone. Oh, atlas. Suod lang. Gawas suod din siya. May footwork. Ang footwork din niya. May kayo. National team na tayo. Barbaran na national. Batang mo. Kaung-kaung. Ha? Senior po po na. 2009. Kaya kedua naman na niya karon sa Juarez. So gawas mo na yung style. 20 kilo. Pasimbag yaw, pasimbag! Yaw, boss na ka mo! Albert can kill her. And of course, planet the end world.
Round 2. Tayo. Mayo dito. Lanse, lanse, lanse! Lanse, lanse! End of round 2. Go, Tyrone! Yan na yung papa. Yan na papa. Gold medalist yan. Gold medalist mo na last year. Anak ko gigitimbang. Medalist niya. Hindi na niya. Klaro kayo maayo. Mangkon ko ni Melindo. Katong blue. Support lang sa aniin. Ay, yung mga isto. Ay, kayo isto. Imbang. Na-maintain na niyan timbang ide. Iyan, buutan mo siya kay bata. Ikuha sa national team. Nalibad siya kay bata. Hindi niya mag-gloves. Kaong-kaong kay taon na eh. Sakto nga po na eskwela sa daan. Taas pa mga panahon. Taas na. Ilo. Udah bos pakyaw. Mata ba ma-develop pag ginamayo. Oh, bata pa kayo.
And over the ball. Announcing the result of our championship ball number 7. Winner on points by a unanimous decision. I love you!